Hello guys, you have to video vlog. Nag-vlog ako ngayon dito sa Twitter shop. First time ko nakagawa ng DOTA 2 na account sa Blizzard or Steam. Kasi ngayon ko na siya na-approve sa telephone kasi ngayon ako nagkaroon ng telephone. Video vlog. From Japan. First game ko to. So, daming options kasi, di ba? Mga pang ano to, pang puro games na yung ganito. Makita yung mga options pag madalas na naglalaro. Super Japan. Tapos, exiting. Tapos nandun yung Overwatch kanina eh. Kaya lang. Parang napaglaro na ako isang beses yata. Oo, meron na pala isang beses. Pangalawa. Yung isa ko dun sa BFC yata. Isang beses. Tapos, hindi ko matandaan kung ito yung sa ano ko, sa MacBook Pro ko. Yung League of Legends. May natandaan akong character to. Abin nila raw to. It's to Blizzard eh. Dahil DOTA rin to. Warcraft din to. Medyo pa. Mali yung nasaga pa. Ito Naga to, si Slardar. Slardar Naga. Tapos, ang Lich King nila dito. Si Undernerd. Siya mga Dark Elves nila. Ito si Crystal Maid. Ika lang, Mage ba yan? Ito yung Dwarfs nila. Ito yung Night Mage nila, si Invoker. Tandaan ko ito. Tandaan ko si Invoker. Pangalawa na to. Pangalawa. Ika lang, hanap ako ng pwede kong piliin ng karakter. Ito, The Rangers. Night Elves. Usually, ang pinipili ko palaging hindi masyado sa agility, diba? Sa Magic o Intelligence. Tapos, palaging cool character daw. Skyrat. Ganun. Ngayon pa rin. Patandaan si Sus eh. Skyrat. Yan, hindi ko Skyrat. Wala. Yok man. Ent metal. Payload. Isang laro ko, tapos Overwatch na rin ko. Sige, isa lang. Hindi naman tatagal. Tagal na maglaro ng ganito. 30 minutes, inaabot. Hindi ko mag-exit ako naman. Mga 5 to 10 siguro. Depending match. Wala man lang ano yung beginners. Welcome. Good job. Upload ko yung mga vlogs ko. May bago akong YouTube sa Google. Upload yung mga bagong vlogs. Kasi akong ilalagin ko yung dito. Hanapin ako sino yung mga ang ilan ng account ko. Kung ilalagin ko yung mga main accounts ko. Pang computer shop. Diba? Yun. Good job. 43 minutes na nag-aanap. Hindi ako sa DOTA naman. Sa Overwatch. Ay, mag-Overwatch. Hindi pala to. Ayun. Sino mo nag-exit yung Overwatch to? Teka lang. Patay gago. Ito lang sound. Pending match. Patay. So this Asia, that's nice. Yan natang lalo lang doon. Parang yung Uncharted 4. Parang 17-18. Wala nang nakakalaro. Ayun, may sound. Ayan yung po. Ganda, diba yung ulit? Green, blue. Yung blue. Kulay green. For sure. Cheers, sir. Bata TV. Tiyan mo. Tanda na. Dragon Knight. Kalista si Phantom Assassin. Seo. Tanda si Bardock. Lich. Ayan. Jack. Dragon Knight pa rin ko na face. Top 8. Hindi ka pa sa mali sa iba. Ito, instinct. Ano itong sabihin ako lokaan? Kasi talaga yung instinct. Okay. Upfront lang. Ano mga nakawal sa'yo? Wala. Saan na niya? Press talaga. Tapos. Mga kakampi ko, si Warlock. Galis din. So, kalaban. Atlantis kasi. Nakataas ko. Si Butcher.
Mucho sa ASEAN si Montuli. Sa Fullmetal Alchemist. Japan. Yan, pwede ka ma-pinas yung keyboard ko, diba? Pinas-pin ko lang dito. Oo, ba't tayo gumalaw ng mga kat? Galaw-galaw. Hindi. Yung gamadali akong kalabahan to kasi naubos oras to. Laki ng mapa dito sa Rift Theater. Dapat may heal dito, diba? Ang dadagdagan yung power. Yung blue, means yan. Means o empty. Mana points. Yung green yung HP. Health points. Pag yung blue palaging sa atake sa power, diba? Magic power. Pag strength naman, wala. Pag sa Pokemon, nababawasan din yung health points kapag matake yung mga Pokemon. Kapag body yung body attack, yung mga scratch hindi. Ganun daw. Oh, nandigaw na ako. Ganda naman ito. Ba't kagana na to sa ano? Mobile Legends. Hindi ko gano'n parinig yung song. Dami ko siyang bibina, no? Nakakahilo. Unti. 1 minute all the time. On pala yung ano, record. On. Ganda. Parang nung sindi-sindi. Oo, first time ko yan to. Parang League of Legends yung nalala ko doon sa PS. League of Legends. Nakapag lagi hindi ako sa rad na akong cellphone. Oh, tama. Tama, medyo tama. Hindi mo naman. Hindi mo naman yung... Natin niya ako. Ano naman ako? Farming. Farming tawag nila is jungle. Jungle or farm. Diba tama ako? Ito na pagkab ng farm sa jungle. Farming, jungle. Jungle yung nakalagay sa mobile. Jungle man, jungle. Yung mga vines na yun. Tarzan. Ano ba ito? Lahat ng kalawa mo ba ito Ang talan niya ako, please. Ang talan niya ako. Sabi ako, alam pa ako mga sis. Oo. Alala. Dami kasi. Talagang lang ng mga fairies. Fairies of the forest. Sinadya sana yung pink dun sa karang receiver sa Power of Good. Okay pa. Katao lang din yung Amoeba Boys. Yung Router of Boys. Si Kim. Yung sitting. Si ano, si Medusa. Si Skin. Ano. Tay ako! Sure monsters, may mga na-ulta monsters. Naging monster din yung octopus ni Bubbles. Si octopus. Green gangrene. Mga kalaban. Saan mo tayo pala? Kan. Ano mo? Hindi ko pala. Hindi ba, wala pa ako napapatay. Marato na sa mapa eh. Gano'n pera ako? Atin pa na. I have 8 to 2 to 9 months. Kasi friendly naman siya. Nakaka kasi yung screen. Ayun ako naglaro ng ganito ko lang. Nga na pinitong big pro ako dati. Ayun, hard pa. Ayun, bati. Ngayon ko sa akin, di mo... Ano, HDMI na to eh. HDMI na yung dati sa
jumping fan. Gumagamit yung ano, kilig. Yes. Kahit kick. Boarding tayo. Punjab lang. We're live here, so Punjab vlog. Computer stuff. I'm playing DOTA 2. Live, first game. Second game na to. Second or third game kasi ko. Tatandaan ko si Warren Horton. Siyempre, nakasin mo ito. Gano'n memorable kasi nga. Pero na-register ka. Feeling ko pa nga ito. Ako hindi, pag-search ako na-search na ako sa Warren Cup. Nakita ko na yung dati siya mga kalak. Website. Website. Ito, Great Queen. Eagle's head, tapos body of lion. Tapos sa pag-ibig ko wala pa rin kasi pukang sinasa scientific name siya na horse, diba? Parang gano'n yata. Kasi yung okami. Kasi napansin yung ano ko, health ko. Hindi man ako na-item. Oh. Paano to? Magkano yung items? Garan. Gawin ko ba na... Okay, not enough gold. Okay. Flying down. Tapos... Kung ano ma-experience, matatalo ko. Pag marami kami dito na... Tap mo na ako. Ganda naman ako ba? Really. Hindi ako nakatakot ako dyan gamit. Hindi ako kaya ng isa. First game ko. Here, this is Lagoon Night, di ba? Lagoon Night. Si Boulevard. Ang silan ka, Boulevard. Ay, yun ako. Sige, one game ko. Tapos itong game. First game ko din. Hindi naman na-cancel yung ano. Hindi, dami. Okay. Gusto ko hanto. Pirates pala. Ito tayo sa corrupted na world ng mga orgers. Yung Shrek, ogres. Tapos yung sa Lord of the Rings, orcs sila. Gago ka, tertem ka pa sayang. Tapos, corrupted elves pala yung mga orcs. Tapos yung mga orcs, meron pang tawag sa'yo yung mga orcs. Parang meron pa sa Lord of the Rings. Rin sila, gago. Hindi ka din. Yun, paano ko? Level up. Ito lang. Oo, ba level up kapag ano, tumiilaw parang sa Blizzard, yung pressure. Alam mo, pag wala naman ito, di ko tatapos na Tumiilaw. Hindi ko nakita yung sa kapel sa mobile. Ganda eh, may depth to. Hindi sabi na ano, nakita ko naglalaro sa yung game. First time ko yata. First time, second, third. Can't remember anymore. Oh, gumagamit yung square ko. Nagawa, nagpapasok ang lahat dito. Ayan. Asa na? So, ang strength, di ba? Ang kaya ng strength, yung int naman, malakas siya. Kaya lang, nalakasan siya ng Agi, di ba? Kapag sa Ragnarok kasi, text kasi dapat yung para kumunat, tawag dyan, kunat yan, para matamaan, di ba? Yung text sa Agi, para matamaan yung Agi. Panglaban ng strength, kaya yung Agi. Sikalan, kasi pang mga wizard mate, talino lang, ganun. Or di ba? Tapos, ayun taasan yung Agi, ayun talunin yung parehas. Wala kayo. Rock, paper, scissors, tatlo rin nakita ko, no? Influence saka Agi. Ano ko madadagdag? Kung may iba pa na. First time ko nga naglaro na. Bawa naman ako doon. Kasi talaga ako nag-aaral ng school. Pinahalangan ako ng mga klase ko. Kaya ganito na agad na yung Martin DOTA 2. Panahon na yun, 2009, League of Legends yata ako. Tapos, Blizzard lang ako. Pang-LAN dapat siya. Story mode ako palagi sa Warcraft. Original niya, anong sabi yung subtitle ng
Yung Warcraft, Frozen Throne yung expansion pack. Yapit, yapit, yapit. Frozen Throne expansion pack. Kasi nga Blizzard, parang hindi libar doon sa Daily Queen or ice cream or parang mga yellow. Mga mga snowflakes. Ano ko, investi ako yun. Kasi napindot ko yun. Asa na ako? Ayun. Dapat babli tayo sa vlog tayo. Para hindi nakakain. Makilala ako sa person na ito. Ada. Nachismis na ako naman sa mga galing. Ayun, good job. Worms Frost. Ayun nga, minalaro ako sa 3650, di ba? 3513, 33. O sa Dragons, mga Worms, Wyvern na tawag. Worms or Wyvern. Dragon, Reform ng Dragon. Pero ikaw naman pagkakaya pa. Alam mo mabilis sa Dragon, malaking Dragon. Si Smoke, tumaba na siya dun sa Dungeons and Dragons. Smoke nasa Lord of the Rings. Parang feeling ko, Page Master siya, tapos naging Harry Potter, tapos evolution yun sa Pokemon eh. Ghostbusters. Tapos, yung Lord of the Rings nga, Dungeons and Dragons. Diba? Bago ba siya naging book or bago siya naging Hasbro na board game, diba? Good job. Ayun, agapaya ako ng mga exciting mga board game. Kasi ako naman mag- ang mga toys. MIT. Nangarap pala. Ano lang? Sige, manayin mo. Hello. Ground yan. Ay, ako na. Tipid purpose. Sitting lang. Ulang! Wala mo. Dan. Utang inaw mo. Ala, diba na? Skill by Leon. Live. Oo. Ano ko live? Live. Ay, other vlog ako, baka malubat ako. Super vlog.